may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Isang mapagpalang araw sa inyong dalawa. Ako si Ellen, isang long-time tambalanista. Sumulat ako upang magbahagi ng miracle story na nangyari sa pamilya namin. Alam ko na marami sa mga listeners ninyo ang tulad ko na minsang may mabigat na pinagdaanan sa buhay at naghihintay din ng himala. Naway magsilbing paalala ang sulat ko that miracles do happen every day. Kaya huwag mawawalan ng pag-asa. It was 2018 nang mabuntis ako sa pang-apat kong anak. Excited ang buong pamilya dahil 7 taon ang agwat sa pangatlo naming supling. Halos sabay kami ni Nicole. Nanganak siya ng November, ako naman December. I did not notice anything unusual when my baby was born. Gaya ng ibang sanggol, umiiyak siya sa gabi at natutulog sa araw. Pero when my baby turned 6 weeks, nagkaroon ng rashes. Akala ko nung una, simpleng rashes lang. Pero yung mga rashes niya, nagsimulang magtubig at nagkasugat-sugat. Yung akala ko na simpleng check-up lang, nauwi sa hospital admission. Pero sa halip na gumaling, lumala ang kondisyon ng anak ko. Inilabas namin siya at pinatingnan sa mga espesyalista. Mataas daw ang count ng white blood cells at platelet, kaya daw siguro nagkakasugat-sugat ang balat niya. Rare daw ang medical condition ng anak ko. 1 in a million. Masakit makita ang aming munting anghel na sugat-sugat ang buong katawan, pati mukha. Nakakasikip ng dibdib makita na kung ano-ano ang itinutusok sa mura niyang katawan. Nagpapasalamat na lang ako dahil sa gitna ng pagdadalamhati ko, maraming nagpapaabot ng tulong pinansyal at dasal. Nang halos maubos na ang luha namin sa kaiiyak, ipinasa ko na sa Diyos. Sabi ko sa Kanya, kayo na po ang bahala sa anak ko. Thy will be done. Nang tumigil ako sa pag-alala sa kondisyon ng anak ko, and I allowed God to take the wheel, unti-unting bumuti ang kalagayan niya. Nakalabas kami ng ospital na parang walang nangyari. Gusto kong magpasalamat sa tambalan dahil nung mga panahong may pinagdadaanan kami. Yung masiglang, ayun ba yun, nakakayak naman ito. Valentine's Day ngayon eh. Daming lobo sa harapan ko eh. Dapat happy. Hindi kinaya ng lobo yung lungkot. Hindi na, hindi na, ano talaga eh, hindi kinaya ng lobo. Parang kulang ng 2 piraso. Yung dami-dami ng lobo, hindi ka pa rin masaya. Oh. Ano ba naman yan? Nakakainis naman kasi. Hay. Iba talaga pag sobrang emotional yung tao. Oo nga eh. Iba talaga kapag ka madamdamin. Buti talaga, no? Napakamadamdamin ko talaga. Oo nga, buti talaga hindi tayo pareho. Kasi parehas tayo. Nag-iiyakan tayo. Nag-umpisa pa lang ako umiiyak ka na.
Wala na tayo na pag-usapan kasi iyak tayo Wala ng iyak. na. Buong Tapos, tambalan. lumulobo yung mga sipon natin kasi walang tigil yung mga luha natin. Naghalo na yung sipon tsaka sa luha. Gusto mo ba lakihan ko yung balloons? Hipan Oo, ko para, for you? para sumaya ako. Nalungkot ako eh. Hindi na. Malungkot siya na masaya. Kasi miracle story naman. Yes, diba? yes. So anyway, sabi niya, gusto kong magpasalamat sa tambalan dahil no mga panahong may pinagdadaanan kami, yung masiglang tawa ni Nicole at ni Chris ang nagpapagaan sa kalungkutan namin. Kaya nang magkasakit yung anak ni Nicole, isa ako sa milyong-milyong nag-alay ng dasal para kay Princess. Thank you. Ang panalangin ko, hindi ako na-happy sa lobo. Dagdagan pa natin ng balloons. So order ka pa ng Kulang. 1,000. Ipasok lahat ng mga balloons. Kunin yung nandun sa baba. Yung 2 pilar. Para ma-happy ako. Ano ba yan? Ang panalangin ko noon, Lord, hindi ako na-happy sa balon. Malungkot eh. Hindi kaya hindi ka na-happy kasi mas malaki yung balloons kaysa sa dibdib mo. Kaya nga eh. Masyado to nakakapang-insulto. Hindi, pero alam mo, naalala ko talaga yung lobo sa dibdib ko. Isang malaki, isang maliit. Hindi sila pantay. Only breastfeeding nanays know. Anyway, sabi niya, kaya nang magkasakit yung anak ni Nicole, isa ako sa milyong-milyong nag-alay ng dasal para kay Princess. Ang panalangin ko, Lord, ipagkaloob mo din po kay Princess yung miracle na ipinaranas mo sa baby namin. Haplusin mo po siya gaya ng paghaplos mo sa anak namin. Natutunan ko sa buhay na kahit anong pagsubok ang dumating, wag na wag tayong mawawala ng pananalig sa Diyos. Bibigyan niya tayo ng sapat na lakas at tibay para patuloy na lumaban sa mga hamon ng buhay. Hanggang dito na lang tambalan, more power sa inyong programa at sana po ay makadalaw ako sa inyo soon. Ang inyong tambalanista, Ellen. Gusto mo ba, lungkutan pa natin Oo nga. para mas ramdam. Ano pa yung mga mas nakakalungkot pa dyan. Yan. Pag ganyan yung mga tugtugan, kahit di ka malungkot, malulungkot ka. Yung kahit ang dami-dami at makulay ang mga balloons sa harap mo. Alam mo yun ang katotohanan, no, partner? Kapag kalimbawa, yung you're very emotional, malungkot ka, kahit na ang kulay ng mga nakikita mo, nakakatulong naman siya in a way. Mm-mm. Pero hindi ganon. Hindi ganon ka... Hindi sapat. Hindi sapat. Hindi full yung yung ibibigay niyang Putukin ko na nga itong mga lobo. Ito, hindi naman pala sapat yung kaligayahang ibinigay. Charot lang. Siyempre, alam niyo po, nung isang araw nga, meron akong nakausap na friend. Tapos pinag-uusapan namin, nagmamarites kami tungkol dun sa heartbreak ng isa naming friendie. Yung friendie namin na yung bata pa kasi 24 years old lang. Sabi niya talaga, buti na lang nalagpasan na natin yung mga ganyan. Sabi ko, actually kapag ka nga broken heart, hindi na ako masyadong relate eh. Parang Nakalimutan mo na yung pain. nakalimutan ko na yung pain. Kaya pag halimbawa meron tayong mga nababasa na kwento tungkol sa iniwan sila ng jowa, yung ganun, mas more on natatawa na lang ako kasi hindi ko nang pinagtatawanan na iniwan kayo ng jowa niyo. Ayusin ko lang kasi baka mamaya mali yung Pero ibig sabihin, kasi pinagdaanan ko na yun at natatawa na lang ako sa kanya. Kumbaga talagang it's a phase of my life na tapos na. Ganon. Pero kapag ka ang kwento ay tungkol sa pagiging nanay, anak na may sakit, yung mga ganon, talagang yung mommy heart ko and yung mommy boobs ko na hindi pantay. Naantig sila yung aking dibdib at yung aking puso naantig talaga sila. Plus, this is the mommy heart of somebody na may pinagdaanan na matindi, lalong-lalo na pagdating sa pagsubok ng pagkakaroon ng sakit yung anak. So kapag ka ganun talaga, na yan yun lahat ng hormones ko, nagsisisigaw sila na talagang, relate ako dyan. Sumisigaw sila, hello, relate ako dyan. Hello, relate ako dyan. Sabi ng hormones. Kasi yung iba nasa paa. Nag-usap-usap sila. Yung iba nasa paa kasi partner, kaya mahina. Hello, relate ako dyan. Pero sumisigaw na sila nun, Oo, ha? sumisigaw na, malayo, nasa paa. So hindi siya, relate ako
ako dyan. Ganun. Charot. So, talagang parang sobrang relate talaga ako kapag ganun. And I'm thankful to you, Ellen, kasi sabi mo nga, ikaw yung isa sa mga milyong-milyong nagdasal para kay Princess. Because I truly believe that community prayer works. Community prayer meaning kapag ka nagsama-sama. Pag nagsama-sama, nagsusumigaw, hindi bumubulong kundi nagsusumigaw ang dasal, 'di ba? Mas nakakaabot sa Diyos kasi may mga sumisigaw doon galing sa Pilipinas. Pakinggan natin sila. Ang dami na nila. Correct, meron daw anak na kailangan gumaling, ganon. Kasi natatandaan ko nung nagkasakit si Princess, at first, iilan lang talagang sinabihan ko. Una, yung Love Radio, kasi syempre biglang hindi ako makakapasok. Alam ka naman, di ko sabihin, 'di ba? Ba't absent si Bakit Nicole? absent si Nicole? Ano daw, mga 2 buwan. Ay, nagpatuli daw kasi. Ayaw gumaling na magalalo. Matagal gumaling. Matanda na kasi, ganun talaga. Nangamatis daw. Siyempre, ganyan na magiging usapan, di ba? Kapag hindi ako nagpaalam. So, nagpaalam ako kasi kailangan ko mag-leave. Pero yun lang yung sinabihan ko, yung office. Tapos, very, very few. Actually, tsaka yung pamilya lang talaga namin. Kasi, ang hirap kayang sagutin yung mga tanong kung okay ka lang. Kasi hindi ka naman talaga okay. Ayoko ng ingay. Ayoko talaga ng ingay. Feeling ko noise siya eh. Ang gusto ko lang talaga, totally mag-concentrate ako sa pag-aalaga sa anak ko at sa pagpe-pray. Tapos then I realized towards, eventually, sabi ko, kailangan ko na ng dasal. Kailangan ko mas maraming tao na nagdadasal para sa amin. Hindi yung kami-kami lang. Di ba? Siyempre, powerful naman ang prayer kahit isang tao ka lang. Pero iba din talaga yung community prayer. Yung ang daming magdadasal para sa'yo. Kaya naiyak ako doon, Ellen, kasi thankful din ako because I also received that miracle. Kaya nga, for Ellen and for all those other people na naka-experience ng miracle, di ba, lagi nating sinasabi at pinapaalala at dapat nating ipaalala sa sarili natin at sa ibang tao na anumang pagsubok ang dumating, kaya na natin yan. Correct. 'Di ba? Kasi nga na-experience mo na nga yung miracle eh. So, bakit ka pa mag-worry sa mga susunod pang mas mga maliliit. correct na mga pagsubok katulad ng pigsako lang sa puwet, 'di ba? Kahit 3 sila, hindi ako mag-worry. Correct. Napagaling nga yung anak ko, brain problem. Problemahin ko pa ba yung pimple ko sa kilikili, 'di ba? Ang daming issue sa balat. 'Di ba yung ganon? Kaya naiyak ako sa iyo, Ellen. And we're so glad that you also experienced that miracle sa iyong anak. Ka-age ng bunso ko din. Kaya na-imagine ko yung sinasabi mo, nagsusugat, tinutusok, ini-injection, hindi malaman. Rare disease, 1 in a million. Isipin mo yun, di ba, partner? Grabe, pero, no? Miracles do happen. Totoo yan. Habang binabasa mo nga, partner, naglinger sa isip ko, sobrang lakas na statement na totoo yun, ano man po yung pinagdadaanan mo, if you submit everything to God, your pain, your joy, your sorrow, siya na ang bahala. He will take the wheel. Correct. Sabi nga, 'di ba? So, ito ang laki ng problema na pinagdaanan ni Ellen eh, 'di ba? Pero nung sinubmit niya, doon siya nakampante, Lord, ikaw na po ang bahala, at dininig ni Lord 'yun, ha. Tama. 'Di ba? So, i-apply natin 'yun sa mga buhay natin. Na ikaw kung ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, malaki o maliit na problema, 'di ba? Lumapit ka lang sa kanya. Sa true. 'Di ba? Magdasal ka lang. Yung mga ganun pamamaraan na. Kasi kami naniniwala that prayer works. Correct. 'Di ba? Just have to do it. Say a little prayer every day, 'di ba? Kung kaya mo dalasan, and do it every now and then, because prayer works. Paniwalaan natin 'yan. And maniwala tayo na every day may milagrong nagaganap. Correct. Yung humihinga ka ngayon, 'di ba? Wala kang sakit, milagro 'yan eh. Hindi lang natin napapansin. Yung kumukurap ka. Correct. Hindi mo kailangang hintayin magkasakit yung anak mo o kung sino man sa pamilya mo para sabing, ay, milagro pala, merong milagro sa buhay nating ito. Hindi yung katotohanan, nagising ka ngayon, tumatawa ka ngayon, malinaw mong napapakinggan ng programa ng Tambalan. Milagro yun. Tapos, walang problema yung internet nyo. Miracle din totoo yan. Yun. Diba? Sa amin, pag walang problema yung internet namin dito, it's a miracle. Oh. Wala siyang issue for today. Diba? Yung Diba? asawa mong uuwi na sa tamang oras, milagro, umuwi ka ng bahay. Ay, yung asawa mong hindi naman nag-uuwi ng pansit o hindi nag-uuwi ng pasalubong, isang araw nag-uuwi ng pasalubong. Uy, milagro ito. Yung misis mo isang araw hindi tumalak. Yan. It's a miracle. Charot, diba? So, miracles happen every day. Yes. For others, talagang they get to experience the big ones. Diba? Yung talagang matindihan at pangmalakasan. Pero you need not
sabi nga ni partner, go through yung mga ganyang klase matitindi and we do not wish it upon anyone, 'di ba? Yes. Para lang ma-realize that there are miracles. Kahit ano, 'di ba? Sabi ko nga partner nung nagkasakit yung anak ko, sabi ko hindi to deserve ng kahit sino na I do not even wish for this to happen sa kahit Anyone, oo. pinakamatindi kong kaaway. Although wala naman akong matinding kaaway. Pero ibig sabihin, 'di ba, hindi siya deserve na mangyari. Pero yun, hindi mo kailangan pagdaanan yung mga matitindi para ma-appreciate that there are miracles every day, 'di ba? Correct. And thank you, Ellen, for reminding us all again, 'di ba? Na talagang with God nothing is impossible. Correct. Napakaganda ng kwento mo. It's a story of inspiration, a story of hope na iiwan natin ngayong araw na ito. Kaya kung ikaw wala kang jowa, Yan. problema mo, wala kang jowa, wala kang date, wala magbibigay ng flowers sa'yo tonight or Ay, today, nako. Okay lang yan. submit mo na lang kay Lord. Si Lord na ang Oo. bahala sa'yo. Diba? Ako for a while, partner, dinadasal ko yun eh. Lord, bigyan mo naman ako ng jowa na maayos. Kasi depende din naman sa stage, diba? O, pag may asawa ka na, ang dasal mo na, Lord, bigyan mo naman kami ng healthy na anak. Diba? Ganun yun. Yes. So, gets namin yung feeling ng mga taong, halimbawa, walang jowa ngayon, it's a regular day, kahit Valentine's Day, diba? Na sinasabi nila na, Lord, baka naman po. Pwede naman pong i-advance for next Valentine's, di ba? Oo. yung taong aking mamahalin at mamahalin ako pabalik. Yan. Correct. At darating yun sa tamang panahon. Nga. Hindi sa panahon mo, kundi sa panahon ng Diyos. Tama, 'di ba? Yun yung kailangan natin laging tandaan. His timing is always perfect. Yes. 'Di ba? His timing is always right. He is never too late, never too advanced, ganon. Always just the perfect time. So, hintayin mo lang yung oras na yon na magka-love life ka. Yan. Yes. Thank you, Ellen. Salamat, Ganda ng kwento mo. Ellen, for sharing your story. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa mananding may determinasyon. Yun! Yun!